kaibigan, magbigay ako ng pagkain sa aking mga bisitang ibon. Malapit na yan sila mamaya. Malapit na sila. Ang lalaki nila. Ay, kinain ng pusa. Kaya pala nagsitakbuhan. May pusang lumapit. Hello kayo pusa. Nagawan siya kay ibon ko. Kawawa na siya. Hindi ko hindi. Takot na tuloy siya. Wala nang kain niya. Kawawa. Makain na ito. Ito po ang kain niya. Kawawa naman si Minnie. Kawawa siya. Kumain na lang ng tinapay. Takot yung mga ibon ko eh. Yan. Ay, kawawa. Kain ka lang, Ming. Sa'yo na lang yan. Naglipara na yung mga ibon ko eh. Kaya ko rin i-adapt ka kasi wala mag-alaga sa'yo eh. Bawal sa mahika ang pusa. Wawa naman. Yan, yung iyon na lang yan. Wala na yung mga ibon ko. Ayan mga kaibigan, salamat po. Yan po ang mga bisita ko na gutom. Lalo na winter. Naglipara na yung mga ibon. Salamat.